Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's facts. Only I can make a change. Gaya natin, mga nag-ride. Cause that's what it takes. Please subscribe and like and share. Okay, good morning mga ka-MG. Morning sa inyo lahat. Yan, solo travel tayo guys. Punta tayo ng south. So try natin makapunta ng ano ngayon, ng Bicol. So dito tayo ngayon sa Los Baños. Alright, so picture lang. And then take off na rin tayo. Yan, alas 3:41 na ng madaling araw. Yan, sana safe yung ating travel dahil na-miss ko ng mag solo ride. Alright. So itong ride naman natin guys, no, para ma-refresh naman tayo. So need natin makakita ng sariwang mga tanawin, siyempre makabundukan, diba? So enjoy lang natin yung ating travel vlog. Okay? So update ko kayo guys kung mamaya kung nasa na tayo. Okay, good morning. You know. Alright. Alright, so nandito na tayo ngayon sa Bituang Manok, Timonan, Quezon. Marcos Highway. So 4 na oras pa yung biyahe natin. Time check 5:51, so mag-alas 6 na. Magdamaga tayo mga guide dito guys, no? Dati kasi nung bumiyaya ko rito kahit gabi andiyan pa rin silang lahat. Dito matetesting natin itong beast tire kung makapit ba to. So yung gulong na pinakabit natin, beast tire guys, harap likod yan yung pinakabit natin. Ayun, yes. Up, yeah.
1969. Merry Christmas. Dito marami nagpa-picture dito, yung mga rider. Tayo nag-uulog oh. Uy. Pahinga muna tayo guys. Ganda no? Kita nyo yung view. Woo! Sarap. Nakaka-relax. Makakita tayo ng mga gantong ano, diba? Kalikasan. Sana hindi umulan. Di na siguro ako magpipicture. Solo lang naman tayo guys eh. Dati madaling araw, siguro mga bandang 12 or 1 yung biyahe ko. Pero ngayon mas pinili nating bumiyahe ng medyo abutin tayo ng umaga. Alam niyo na, malabo ang ating mata. Alright. Ayun sa natanungan natin, yung sa kabila pala, yung daan doon, ayun yung bago. Kasi dito bawal na dumaan yung mga bus. Di katulad dati. Simula nung ginawa to. Puro 4 wheels lang dito. Tsaka motor. So ano oras na? 5:56. Abutin ako ng tanghali sa pupuntahan ko Pupunta tayo ng ano, yung destination pala natin. Pupunta tayo ng Pilar, Sorsogon. So ngayon naman ay Christmas season. Kaya ayan, tamang galang yung ano, MG Motovlog. The Solo Riders. Para tayo na ito nag-endurance eh. Diba? Kalmado lang. Malapit na mag-end point. Dati naalala ko nung dumaan ako dito, muulan oh. Grabe. Hirap na hirap ako umangat. Ginagawa mo. Puro lubak-lubak dun ah. Point, point, point. Uy, shit.
Naku po. Kumakaskas yun ah. Lamig na, tan-tananan. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli. Ah! Yan, may sumenyas kasi paangat na yun. Oh! Pasaway, no? Pasaway? Hindi huminto yung isa. Grabe yung sasakyan na yun ah. So marami namang guide dito. And then bukod doon, yung mga signboard may kita naman natin. Ayun o, nilagyan nila ng harang yan kasi yung mga bato na minsan dumudulas, naglalaglagan dyan. So may parang net dito. Hindi ko alam kung anong tawag dyan eh. Ayun yung sinaklob nila sa ano, sa gilid ng bundok. Headbangers pala yung driver nun eh. Yun o, inabot na nga tayo ng umaga. Ang ganda. Ganda ng tanawin o. Sakto sa ano. Sinag ng araw, ganda talaga. Sarap, ang sarap sa pakiramdam. Yes, solo riders. Yun o, ang ganda o. Karamihan talaga guys. So yung mga kasama gaya natin, mga naga-ride, so mas ginugusto nila yung ano, papuntang north. So dito sa south, bibihira lang.
Di ba? Ganun tanawin lang, makakita ano, nakaka-relax na. Pampatanggal ng stress. Yeah, welcome to Tagkawayanan, Quezon. Tagkawayanan, Quezon na tayo, guys. Alright, konti na lang. Mga 2 oras pa yung biyahe ko. Medyo nararamdaman ko na yung ano, pagod, pero ang kagandahan nga lang sa NMAX, hindi tayo masyadong ano, yung ngalay. Sa kamay wala akong masyadong nararamdaman. Bewang lang onte. So pag nararamdaman naman tayo ng pagod, ayan, pinapahinga naman natin. Okay. Yan, so nasa boundary na tayo ng ano, ng Quezon tsaka dito sa Bicol. So kumain lang tayo rin sa kanto. Para makapag-relax naman tayo, guys. Makabawi-bawi. Nag-cup noodles lang tayo. Tsaka bumira tayo ng isang itlog. Oy, good morning! Welcome! So dito na tayo, guys, sa Bicol na tayo. Ayan, nakita nyo naman yung arco, no? Yung boundary ng Quezon. Buti ka mo, maganda yung panahon ngayon, hindi nag-uulan, guys. Karamihan nga lang dito, puro bako-bako yung ano, daan. Oh yeah. May ano, checkpoint DPWH. So kita-kits tayo mamaya, guys, sa ating solo ride dito sa ano, sa South. Dito na tayo, guys, sa Plaridel. Doon na tayo kakain sa may arko ng ano, siguro mag-almusal na lang tayo ron. Ay! Butas-butas. Sa may boundary ng ano, ng Bicol tsaka yung Quezon. Okay. Grabe, ang lakas, oh. Bilis na ating patakbo, oh. Ang galing. Lady Rider, oh. Uy, nakaambon, ah.